Hello, what's up? What's up? Isang mapagpalang hapon muli mga sir, ma'am. Nandito tayo ngayon sa bundok, sa Inbalog, Sampabian, Pangasinan. Yan, mag-groom tayo ng 3 aso dito. Yeah, samahan nyo kami. Let's go! Bon! Kunin mo na. Yun na yung unang aso namin na titirahin dito. Alright, matted po siya kaya kakalbuin po namin siya. Yeah. Yan, si Bonbon ang babana dyan kasi pagod ako nag-drive. Yeah. Tirahin mo, Bon, ha. Tirahin pa ng iba. Yan, number 14, Bon. Alright. Let's go. Kalbo, bukal. Aral muna bago gupit. Alright. Yes po, pang-aso talaga to, sir. Magandang hapon po, dog world. Ito tayo sa Baluarte, Sir Nico. Oh, dandan tayo ano. Ambunin na natin to. Ayan, okay na yung bago. Alright. Tingnan natin kung papayag siyang paambon. Alright. Yan, mabait siya, guys. Matad. Mat siya, boy. Doon ka muna sa likod mo na. Nasabay ka Yung lang. unang tinira niya yan, sobrang mata. Opo, may sugat pa nga siya nun, sir. Oo nga. May magot siya. Magut? Meron nga. Ayun. Yung sa vlog ko. Sino kasama niya eh? Si Renz nga. Si Calvo. Si Renz. Mandulok-dulok si Renz lang to. Calvo. Medyo ulang to. Ang nang gaya ko ng mga ang bilis naman. Hindi, ano lang naman yun, sir. Sa sugat lang yun. Pag matanggal mo lang yung... Malagyan mo lang ng gamot yung sugat niya, wala na. Tapos na. Aalis na kagad yung mga yun. Madaling patayin yung mga uod na yan. Silalabas lang yung mga uod pag may fresh na sugat. Pero kung hindi nyo pinag-groom yun, wala na, wasak na yung mukha nun. Kasi papasok sa loob yun. Wasakin niya yung yun niya. Kakainin niya yung mga buhay pa na laman. Ano, bebe? Naalala mo pa ako? Di ba ang linhawa ka nun? Tingnan natin, baka may magot ano naman ito doon. May tinatago ka na naman ng magot. Wala na siguro kasi tuyong-tuyo. Kasi alatado, basa siya nun eh. Hindi naman ng razor. Bumili kami dati ng razor pang tao. Ay, wala sir, mga nasisira ko agad. Mas matibay pala yan yung di battery. Ay, di charge. Kasi yung sinasaksak. Hindi sir, mas matibay yung sinasaksak na pang-aso talaga. Ay, meron din ganun. Heavy duty yun sir, ayun. Mahal yan sir, 15K. Grabe. Kasama na bala. Pero pag walang bala, 12.5. Ay, yung parang blade niya din. Ano? Opo, yung sinasalpak sir. Sinasalpak na mahal ang blade sir, kaya mahal ang gupit. Yung blade nun, isa pa lang, 2.5 na. Yung blade nun. Opo. Pero ilang gupit. Kaya hindi po namin ginagamit yun sir pag makuto yung aso. Hindi po namin ginagamit yun. Para mga ganito, matted. Hindi namin ginagamit yun sir kasi 2.5 yung bala nun. At least ito ay 500 ang bala nito. Malayo doon sa talagang heavy duty. Kasi pag yun, tatapatan ka na nasira. Parang ganito, sobrang buhol, makuto, gano'n. Yung dugo kasi ng sir, nung kuto, pag yun natuyo, hindi mo nalagyan ng oil agad. Yun ang pupuro sa blade. Kahit bago pa yung blade mo, hindi mo talaga nilinisan. Wala, sira na kagad. Silang po.
Umait siya. Dati matapang to. Ah. Pinakakumantikan mo to. Matapang to yung kahapon na. Si Goblin. Pero hindi namin nahawakan ito yun. Kaya ako lang ang katapat ng ko yun. Kung katapat, di mo ngayon nawakan na namin. Tanod ka lang. Ang kanyang kapugian ko. Hanggang. Hello guys, pogi nga ba talaga to? Tingnan mo ang mukha mo dyan, boy. Pakita mo. Pakita mo. Ah, Garap mo din yung sayo. Yung kita mukha mo. Lugi ka, boy. agad ako. Sayang picture view. Walaw na siya. Alright. Ayun na, tapos na ang unang aso namin. Alright. Okay na, sir. Alright. Bon, sa kaninang pangalawa. Alright. Harap mo dito. Harap mo yung uli niya sa baba niya. Yan. Dito ka. Para makita niyo yung mukha. Right, segundo na po kami. Medyo mabait to. Ambunin na namin to. O mga may nakaharang na dito sa racer ko. Alright. Palikod ka po na. Ano? Babom. Ayan. Ano? Paano yan, Dam? Secret. Ayan, pangyabang mo lang po. Babom. Tukan mo, ayusin mo. Kayo. O, nandyan sa baba. Bagong secret. Paano? Bagong. Kanta. Wow. Kanta. Bagong. Badibading. Pala. Ah. Bagong. Tutay motor yun. RS. Hindi ano yun? Honda CRV. Bagong. Bakit ikaw sayaw? Bakit ikaw? Oops. Hindi na sinanayaw mo. Oh. Bakit ikaw sayang? Bakit ikaw sayang? Okay, bago pa lang itong blade mo tayo ng expire lang. Alupi. Bago pa lang yung blade. Halos ano nga. Hindi talaga pag ano. Bagong. Tama ba? Yan. Turan mo ka.
para magbomba kita ka mamaya. Awat na yung revolution. Hmm? Awat. Dog. Sa atras na tao. Bagong. Kinanangan lang. Baka naka 58. Dati lang. Lagyan mo ng ano, oil. Naka 50 ka lang ah. Sino mo? Okay, tumanay. Isang maling upo ko na lang to eh. Ilang mga ban kung mali yung upo ko? Wait lang. Yung doktor. Saan? Saan? Wala naman. Ni. Saan? Hindi ko makita. Ayun, nagyang uminit ay. Ha? Uminit na. Yung. Uminit pa naman. Hindi po. Uminitan ako. Kanina pa naman mainit. Kanina parang ay dyan malamig dyan. Gusto ko dyan nanghangin kasi. Ano namang hangin? Ayun. Hangin bridge. Ano ako mabubuhay kung walang hangin. Yes. Utol. Magkaiba bang hangin sa oxygen ba? Hindi. Bakit? Pareho rin. Parehas lang yan. Yun, pinag-aralan namin yung sa science. Para sumak namin pinag-aralan niya. Boboy teacher mo sir. Ay, lipat ah.
Yun, mamangin na. Hindi na naiwasan ko. May gintong nahulog. May gintong nahulog mga kaibigan. Tignan mo, baka pwede ang isang la. Ay, tatay siya. Tignan mo, may kasunod. Wala. Meron na ka ba? Bangat. Eh no, balbalag. Kaliwa po, ano? What? Balibo, bilis. Ha? O yan o, yung kwan. Ipuli mo yung balibo sa kabo, ano? O, ito dyan sa baba. O, palagay. Pasitabi po sa luluto. Gasag nyo, meron pa. Ha? Ay, nasa puno. Ganyan ka ay. Kunin mo. Ako pa pala ah. Ay, nga din. Meron pa. Tanga, meron dito ay. Pag ganun kasi ang akop. Yan, sige akop. Saan yung basa ka? Diyan na lang. Diyan na lang. Ipagaligat. Ay, dyan na. Ipuli mo na dyan sa didilit. Ay, dyan sa gilid. Gago ka talaga, Bob. Patalastas. Masarap na gatas. Masarap na ginto galing sa puwet ng aso. Kabalagay. Ang baalaga tayo tayo. Ang bangabangat ka. Sabi ko sa'yo, may kasunod yun. Kumasa lang siya, kumasa. Ang alibuilo. Alibuilo. May kasunod pa, boy. Tingin mo lang. Nagigiliti lang yun dyan. Abo ka mat. Magkada. Bigat mo, magkampabigat ah. Tayo pa maayos ah. Papabagsak ka, papabigat ka naman. Sige, dyan ka. Muna ko. Bud. Alright. Harap mo dito na picturean natin. Kampagula mo talaga. Harap mo dito ah. Alright. Wala kasi bangot ka, boy. Yan, ngiti ka naman na. Pakita mo yung pagka-shirts mo. Yan. Sa boy, Bon. Alright, kamusta na? Yan. Final section. Oh, mo ba? Ay, Ayan. Yan na. Grabe ka talaga. Ayun. Daan, dito yan. Uy, wala dyan. Walang butas dyan. Tira. Hinga ka muna malalim. Sabihin ko, hinga ka muna malalim. Nabibitin ka mo. Hininga mo. Grabe, hininga. para ma... Pasampaw manasap ha, ano? Hindi na siya mapakot. Ay, tara. Yeah. Yeah, ayun. Grabe talaga yung hinga ko natin. Katakot. Sabay ka na kasi. Dahil kasi pag may time. Venus ka yun.
Ayan, hindi po yan nag-aabol ng hininga. Normal po sa kanya yan. Baboy kasi. Ayun. Ayun. Uy! Dito kaya. Ayun. Sige. Walang kadyot talaga sa ayon eh. Nakabuon na yung mga kadyot pa. Yun guys, oh, ito yung natatanging aso na ano. Nakabaon na pero kumakadyot pa rin. Tingnan nyo. Hanggang sa matapos siyang mag-release guys, ganyan yan. Siya lang yung natatanging asong ganito. Wala na akong ibang na-shoot na ganito style. Sige, ayos. Sige. Ayon, smile. Kadyot pa. Kadyot pa, ayos. Makadyot si Ayon. Kaya nga. Hindi mo pwedeng pangalangan. Kaya pag kinuha mo na, may pangalan na sila. Oo ah. No. Kaya ano yung isip nila ba't Ayon ang pangalan ko, no? Bakla yung nag-aalaga dyan dati. Si Ayon na ano, yung boyfriend ni Bas Ganda. Yung nagpapakain dati ng mga aso nila Montemayor. Si Tintin. Ay, ito mo ba ilan? Pero, Hindi na, mas lalong kumadyo siya. Buti na lang yung babae. Walang pakailam yung babae. Sige. Dito tayo. Gulo-gulo nga eh. Walang pakailam yung babae oh. Tingnan nyo. Hindi na gumagalaw. Ka na ngayon? Ha? Saka na sa kanya. Hello, kamo. Upo si Ayon. Kamo. Ang makadyot na pag. mahirap talaga picturean yung mga pang. Ikot. Nakakatawa ka talaga, Ayon. Ayon. Dito na. Upo na Ayon. Parang mas gusto ko pa Ayon na nga lang hawakan mo, Bon. Yung babae wag na. Dito ka. Ang gulo-gulo ni Ayon. Warang kanya, lang yung babae. Bayo. Nagpakailam yung babae. Ito pantay mo. Sasarapan daw yung babae kaya hindi ko makagalaw sa binibon. Oo nga. Sasarapan mo. Na, walang imik ah. Walang imik yan. Banlag. Duling. Ganyan kayang mga ano lang ano sa no. Kunti lang iaanak nito. Mga Maliit. tatlo, ganun lang. Maliit siya. Yung katawan niya isa. Oo, maigsi na. Oo. May mga mata, may mga maliit na mahahaba. Oo, yung malilit na mahaba, ayos lang. Pero ito yung maliit na tapos Pansip pa no. Parang walang leg no. Siguro May asong walang leg. tatlo, dalawa. Tingnan nyo oh, sa sobrang kadyot niya oh. Pati yung sa babae, nahihila niya oh. Nag-iisang asong ganito. Diretso ang kadyot niya. Nasanay siguro yan. Nasanay ito noon sa ganito. Sayang yung isang white pag dati na nasa akin. Last na naibenta ko. Naglalak yun. Oh. Maliit pa. Di naglalak din naman dito, di ba sir, pag ano? Pag maayos yung Malaki. babae, Pag malaki yung ari ng babae, naglalak siya. Naglalak yung isang, di ba yung isang pag ko? Oh, yung isang babae nyo, di ba? Mabilis lang niya may lock. Yung mga aso din palang hindi talaga naglalak. Oo, sir, pag maliit masyado yung ari nila. Ito nang pilit mo talaga, maliit talaga. Hello! Babay ka.
alagang alaway ng aking palang. Maliligo sa, ay, tulog sa aircon eh. Malinis. Di ba pagkatapos nga lang may study, pinupunasan yung puwet eh. Kaya tagang katabi nila. Katabi nila to. Kaya nakakahiya eh. Nandito lang sa Bye. puwet. Alright. Pati mo naman. You know, hello, what's up guys? You know, sa tuwing napapadpad kami dito sa Sampabian, dito kami bumibili, oh. Bless and Store. Yun. Dito kami kay Madam Bless Ann. Ayun, oh. Nakikita nyo, may nakikita ko. Yan ang lapit natin. Sir. May dog food kayo? Pang manok yan, sir. Pang pusa yan, sir. Niloloko mo ako, sir. Dog food, sinatanong ko, boss. Yung dog food na pwede sa pusa. Meron ba dog food dito na pwede sa pusa? Sir. Ayun, oh. Mahina kasi yung nagtitinda dito, ito. Boy, palit ka na ng trabaho mo, hindi ka marunong. Ina, magpataya ka na ng loto. Don't touch. Oh, English po, kining. Why, sir? Why? Because I'm so rich. You're so rich. May kanta yun, si so rich yun, ha? Oh, happy birthday, we're so very much welcome to the Philippines. Ha? Ayan guys, may sticker ako dito. Ayan na. Alright. Yan, shoutout kay Manong. Ito, nahulog yung 20 ko nakaraan. Binalik niya. Binigay ko na sa kanya. Yan. Yan, boss. Para saan yan, boss? Ha? Okay lang po. Masarap yan, boss. Parang si Manya. Ligawan mo nga, boss. Lawas lang, boss. Ayaw mo? Why you're speaking in Tagalog? I thought you're rich. Why? Kasi andito ako sa Philippines. You're here? Not nowhere? Yes. What do you do for living? You are? Huh? Businessman. Businessman. How many business do you have? 2. Who is that? Ayan. Ayun. Wow, big time pala si boss. Mayroon pala siyang gasoline station saka poultry supply. Para sa aso mo ba yan, boss? Yes. Yes. Ilan yung aso mo, boss, sa bahay niyo? 36. 36. Ang dami naman yung boss. Lahat yan pinapakain mo, boss? Oh. Ilang beses, boss? Dalawa. Pakayaman mo pala, boss. Anong pangalan mo, boss? Rico yan. Kay Kuya. Shoutout kay Rian. Ito nga pala si Kuya. Kuya, kaway ka naman, Kuya. Alright, salamat po.